washed 15 motorbikes in 3 hours? How many motorbikes can he wash in 7 hours? So ano kaya ang possible na mathematical concept na gagamitin natin sa problem na to? Uulitin ko ha. Jonah washed 15 motorbikes in 3 hours. How many motorbikes can he wash in 7 hours? Bago natin umpisahan, panoorin nyo muna to. Welcome to my channel. Okay, umpisahan na natin. O ano bang naisip ninyo? Ano kaya ang pumasok sa isip ninyo? Ang the best mathematical method or concept na dapat gamitin sa problem na to? Ano kaya ang nasa isip? Okay, kung ang iniisip mo ay proportion, ikaw ay tama. Gagamitan natin ng proportion na application. Okay. Ngunit paano nga ulit? Panoorin nyo to. Unang-una, syempre, i-identify natin yung given. 15 bikes in 3 hours. And then, sa huli, ilang motorbikes kaya ang mawash ni Jonah in 7 hours? Ganito lang naman kasimple. Isulat si 15 motorbikes in 3 hours. Then ang tanong, how many motorbikes daw can he wash in 7 hours? Oh, let me repeat ha. Itong 15 ay motorbikes. Ito naman si 3 ay hours. Oh, so ibig sabihin, dito sa kabila, sa right part, how many motorbikes? Hindi mo man alam ang motorbikes na iwawash in 7 hours. So, lagyan mo ng X yan. Okay, let me repeat. Yung X ay isang variable. Hindi man natin alam. Unknown yan ha. Unknown variable. Kaya nilagay ko na X. Pero ito si M ha. I-disregard mo yan. Baka ma-confuse kayo. Hindi variable yan. Yan yung motorbike. Tapos ito hours. Okay. Ito naman si X. Ang gamit niya dito ay isang variable na unknown. Hindi natin alam. Kaya nga i-discover natin ilang motorbikes ang kayang i-wash ni Jonah in 7 hours. Kaya simple lang, i-continue natin. I-apply yung proportion. Cross-multiply. Okay? I-cross-multiply natin. So, 15 times 7, that's 105. Then, x times 3, that's 3x. O alin ba sa kanilang dalawa ang may variable? Di syempre si 3. Ibig sabihin si 3, divide by itself sa right and left para makancel si 3. Para ang natira ay si unknown na. Kaya nga, kung ano man ang magiging result niyan, ng 105 divided by 3, yan ang unknown. Okay. So, mano-mano. 105 divided by 3. That's 3. Okay. 0. Meaning, ang X pala ay 35. Or ito palang 35 na to ay ang motorbikes na kayang i-wash
in 7 hours. Okay. So, paano ba i-check kung tama ba tayo? Okay, yun nga sinasabi nating checking. Okay? Lagay ko dito ba checking. Huwag natin alisin yung concept ng checking para malalaman natin kung tama yung sagot. Okay, kakopy lang natin si 15, yung original, ito. Over 3 or 15 motorbikes in 3 hours equals X. Ito si X. Nakuha naman natin ang value ni X, which is 35. Yun ang i-replace natin dito. Then, ilagay ang 7 hours. Okay. As usual, i-apply natin ang cross multiplication. Yan. So, 15 times 7, that's 105. Then 35 times 3, that's 105. So meaning 105 is equal to itself. Since nag-equal to itself, tama pala tayo na ang number of motorbikes pala na kayang i-wash ni Jonah in 7 hours ay 35 motorbikes. Yan ang final answer natin. Okay, sana may naintindihan na naman kayo. Maraming salamat.